collector of pursuit. Right at the heart of the city is a common ground for all colors, shapes, and sizes. It is where eyes meet sights aplenty, a recreational area serving its citizens a place for social interaction and community development. Binuksan sa publiko noong March 21, 2023 when we celebrate the 25th City Charter anniversary. Dancing fountain na pinagmamalaki ng siyudad ng Urdaneta na pinakamalaki sa Region 1. Dito rin ay tambayan ng mga kabataan paghapon at may mga children's park dito na yung mga bata ay nag-i-enjoy dito. Picnic, tapos minsan nagdadala po sila ng mga pagkain. Dito na rin po sila nagdi-dinner. Ito po ay dinadayo po at pinapasyalan galing sa iba't ibang bayan po dito sa Pangasinan. Masaya po. Sobrang ganda po dito. Yung mga bata masaya, ganun. Babalik-balikan ko po. Yung fountain po. Labas ang ganda po ng mga ano niya, yung paglabas po ng water tsaka yung color niya po. Nakaka-relax po siya. Nakakalayo po sa mga problems pag uwi sa bahay. The local community is sincerely Urdaneta's pride and glory. There is no better way to appreciate them than building a personal connection. At the park, watch them laugh and play. Hear their personal stories and feel the warmth of their welcome.